Samaang Batya Alabang. Samaang Batya Festival in Barangay Alabang every last day of the year. Tuwing katapusan ng taong po, ginaganap po itong Samaang Batya ng Alabang. Ito po ay isang festival na tumagal na ng halos 65 years. Ginaganap po ito pagkatapos ng parada. Magkakaroon po muna ng isang pagpaparada dito sa kabuuan ng Alabang. Tapos sa pagsapit po ng gabi, magkakaroon ng tinatawag na Batya Band, kung saan magpapagilas o magpapakita ng talento yung bawat membro ng isang grupo o band. Gaya po ng nakikita nyo sa mga larawan, iba't ibang klase ng grupo at iba't ibang klase ng mga costume mga pinapakita po dito. Medyo malaking trabaho sa paggawa ng mga costume o mga maskara, dahil almost 2 or 3 months bago nila mabuo ang isang costume ng samahan na nagkakaroon ng mga miyembro na 15 pataas. At ang price po nito, ang pinakamalaki ay nasa 50,000. 50,000 ang champion, at mayroong mga consolation prizes doon sa mga nanalo, yung mga sumusunod sa champion. Samaang Batya po ay nagmula pa noong 1940s, mga 1950s ganon. Kasi almost 65 years na siyang ginagawa taon-taon. Pero yung mga nakalipas na taon nagkaroon ng pandemic ay hindi siya naganap. Ngayon lang ulit, pero dahil sa medyo may problema tayo sa ating kalusugan, yung mga miyembro, kaya kakaunti lamang po yung tao, kakaunti po yung participant. Kaya kung makikita nyo, kakaunti lang po yung mga sumama sa parada o sa parade sa taon ng ginaganap na festival ng Samaang Batya sa Alabang, Muntinlupa City. Please support my channel po, subscribe at pindutin nyo po ang subscription button para lahat po ng aking video ay mapanood nyo. At maraming salamat po sa mga suportador sa aking mga nag-viral na video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel. At pag hindi na po busy si host ay magpapalit po tayo ng content, at makikita niyo po araw-araw yung pag-upload natin ng video na 1 or 2 videos a day. Sana matuloy po yun. Pero para matuloy po yun, kailangan ko po ang suporta ninyo. Please subscribe po at watch my video, at wag po natin i-skip ang aking ads or aking ads po. Huwag nyo pong i-skip.
Pwede nyo rin pong piliin yung mga short videos ko. Meron po tayong mga short videos dyan. Kung gusto nyo pong panoorin yun na lamang po ang inyong suporta. Kasi itong mga 13 minutes na to medyo nakakainig siguro. Kaya yung mga short videos na lang, kagaya po yung mga nag-viral, please support na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. I-follow nyo din po ako sa aking apps na makikita nyo po sa aking description. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and Again, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood at mga manonood pa ng aking video. Please subscribe po kayo sa aking channel. love your curves, Pakipindot lang po yung ating subscription button. perfect imperfections. Give your all, Pakibigyan po ng thumbs up. give my all to you. Pindutin nyo lang po natin yung ating subscription button na kulay pular yan. Even when I lose, I'm Doon naman po sa mga YouTuber, paki-message na lang po ako para mabalikan ko kayo or ma-subscribe po rin yung iyong mga channel. and you give me all of you. Ito pong napapanood nyo yung aking photography video ay kuha po ito noong nakaraang 21-22 na Samahang Batya Oras Festival, sa mga festival ng mga Tagalabang. Ito po ay taon ang ginaganap sa loob ng 65 years. Medyo senior citizens na po yung mga nauna nitong naunang gumawa nitong Samahang Batya or mga nagpasimuno. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me all of you. Mayroon na po akong na-upload nitong short video yung nauna dito po, mapapanood nyo po yan. Yan po ay full video po yun na pinagtagpi-tagpi natin mga video ng parada po. Hindi po tayo nakakuha ng yung sa band competition kasi merong alam nyo naman na pandemic tayo ngayon, limited yung mga pinapasok lang sa site. Kaya dito na lamang po tayo sa parada at saka sa photography video kung saan nakakuha tayo ng mga litrato o mga picture para maipakita sa buong mundo ang taon ng festival dito sa Alabang. Ginaganap po ito tuwing December 31 ng hapon. Nagsisimula po siya ng alas 2 ng hapon o depende po kung anong oras ang schedule, pero kadalasan po 31. Natatapos po ito minsan na January 1 dahil sa dami po ng mga participant ng mga nakaraang taon. Kaya sa kadalasan po natatapos ito madaling araw ng Apollo or minsan mga alas 7 ng umaga na. Please support po sa ating YouTube channel. Ngayon din po i-follow nyo po ang aking like. Makikita nyo po yung link sa aking
description. Sa mga may like up po dyan, puntahan nyo po yung link ng aking like up sa description itong aking mga videos. Taon-taon po yan. Stay safe po tayong lahat. Mag-iingat po tayong lagi sa lahat ng ating gagawin. Lagi po tayong masusuot ng PPE or personal protective equipment gaya ng face mask at facial. Huwag po natin kalilimutan maghugas ng kamay oras-oras. At lalo na huwag po natin kalimutan magdala ng alcohol kung saan man tayo patutungo. Ugaliin po natin ang kalinisan sa ating pangatawan para sa kaligtasan ng lahat at ng ating pamilya. Again, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta ng aking channel. Doon po sa almost 34,000 na nanood ng aking isang video. At sa 2,000 po, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po yung magsasawang suportahan o panoorin ng aking mga video na ina-upload dito sa aking channel. Mega shoutout po sa lahat ng miyembro ng Lalads Watch to Watch. Mega shoutout po sa inyo sa founder, sa mga co-founder at sa lahat ng mga supporters at member nito. Maraming salamat po sa inyo. Mega shoutout po sa inyo. Sa aking mga key power teammates, maraming salamat sa suporta. Key power po, mabuhay po kayo. Sa mga dating kaibigan sa YouTube, maraming salamat po sa inyong lahat. Yung mga unang naging kasama natin sa pagpapalago ng mga subscriber at paggagawa ng YouTube, maraming salamat po.